Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Ipagkasalitaan ni Leti nga napuluan, utang. Dear Manong Nemi, adan duwang alawas sipud nagabrod ti asawak Manong Nemi sa North Korea. Diya kumaidi palubusan manong. Nagsipud ta. Nagrigat tagin na dayo. Ngayong kasal po lang launay Manong Nemi tadimot umanay ti sweldo na dito Pilipinas nga para kada kami. Nang runa Manong Nemi. Ketne ko na At adan iti high school ti nauna nga anak ko. Adamat iti elementarya Manong Nemi digiti dua. Talo digiti anak mi. Dilamin ano Manong Nemi. Haglabas ti panawen, ngumingina, dagiti maggatang, umad-adu, dagiti kasapulan. Adan ka man din ti kamukbukodan nga balay, ngam gagangil ang balay, nga kurang dagiti appliances manong. Kayat ko kumamit, ken kayat mit ti asawak Manong Nemi ti makita, nga nasa liwanwan ti kasasaad mi, ken sigurado nga adda nagasagana, nga aramaten dagiti anak mi, para iti panagturpos da iti kolehyo. Simple lang arapap, kam narigat, no saan kam ngagsalukag, manong. Katsiyak, pangtultulungan kiti asawak, Manong Nemi, agon online selling ak. Ngayon ti kaadori kita agon online selling, manong. Jampa-jamba lang, manong, an-anos lang. Duwan halawas na ngam sampe nga timawag. Kakunani, di kanyak, manong, nga orayek ti tawag na. Ili, taadagsarde nga motorsiklo, Manong Nemi, ti sangot ti balay. Aging ka nga natugtog ti ridaw. Sisyak dito balay. Sino nga tareta? Nakamotor, iso nga tagtugtog. Manong Nemi, ninokaktak ti ridaw. May sa guwapo nga lalaki, na isem, na puner, na biskid. Abi ka di, sir. Good morning. Good morning to. May sak nga ahente ti life insurance. Life insurance. Babaling ka dito sumrek, Mrs. Awang kaduwak, sir. Awang nga tamat ti. Awang ba't tinakas ka rantak? Tirantak kat tumulong. Just in case, kasapulan ti insurance tao. Hante mo ti masakbayan. Iso ang sakbay tayo. Mabaling ka di sir nga. Di talutan sa akong pagsalitan ta. Mangirawarak lang dito gaw. Ore nalinungmit. O sige. No, di mo kaya't nga. Pastrikan na. Beni, tenyam amu nanganagan na Manong Nemi kanimpakita na ngayon paigam kanyak ti ID na. When? Kompleto, apelyedo, kanadapay address na. I-explain ko kin ka, Mrs. First name mo? Nagan mo? Lady?
Leti, pagsapulan nila kay mo, ada di abroad, duwala ako sitan, ururay ko rin tawag na. Ilaw-lawag ko kang kakangkan, nagiti pagsayatan siyempre. Nagiti ado nga benefits. Diyak maawatan tiriknak manong nemi ta. Sumeksek iti panunot ko, mahal alu ko yak kadigiti na pintas apan nang ilaw-lawag na. Meaning manong nemi nalaing ti sales stock na. Naging kamalagip ko manong nemi, excuse ituloy mo tumandamdama, Sir Benny, nangisaganak lang ti pagpalamiista. Ano nga tayo, may nasubalit na tunay. Alam, dumanong ka nga rin dito uneg. Pinastrict ko dito uneg manong nemi ng saan ko nga indrek-rekap tiri daw, naka-open lang ta. Ano at lumabas manong nemi, kat tumalyaw da itayan mi, nalawag na makita ta kami. Pagkakitaan manong nemi, nga among latanon niya dati panunod ko. Tapno awan ti masuot ti tao, nang runa ket ni, ang may saak, sa nabit pa nga, pimanaw ti asawa. Namuna manong nemi tanong paranganak ni Sir Benny. Diyak man amo. Pasit nga taday ti panag-sales stock na. Gapot na lakwan nak manong. Adamat pa'y nabati, ere di kwarta nga impati haniyak ti asawa nga pangururayan mi kang kuwana iti panagpawid na ti sweldo na. Nalukoy na manong. Nagmimbroak nga rod ket manot imbagana nga bayadak inted ko sa binulan nga umayag singir. Thank you, lady. Amo nakagasgasa na kini ito nga daw. Tawang pa iti napanak na santa nga pinaay. Nalaing namin ti sales stock mo, sir. Hasta di. Agaw anak. Ngayon na, kasapulan, di ba? Napintas, di pa nang ilawlawag ko kapag agpepesumen. Oo, no, sir. Di ka, kasto itong petsa next month. Nga may kapasyaran manin. Tapno, dati monthly juice mo. Oo, na, danto nga tamat ipaw itinahay kon. Okay nga rad. Thank you, Letty. Nice meeting you. Isuwila pa ilang manong name iti panagalaman mi. Nagbarad na kulap na. Diyos ko, sa bakit mapampanunod ko? Nagwapo nga naamo ti rupa na manong nemi. Adulakit malakwan na ito. Itanalin sales stock na sa gwapo nga ron. Awampay 30 minutos tinapalabas, idi-agringan ti cellphone ko manong nemi. Ti asawak. Iso tayo ituhin. Hello. Roman, sweetheart. Kumusta? Roman? Bad news. Ano't bad news? Naka-standby kang pailan. Hanggang pa'y nakastrek. Ana? Kasanong nga din? Ana nga ito, Brian? Ito pa lang ni kabilan da kada kami. Nagagor uray. Miscommunication de. Tiyan mo kat dahito nga bulan nga masapol dan. Ngayon minton maminsan pa kaya mabulan. Next month, kasjay? The other month. Hindi 2 bulan kayo nga may standby. 2 bulan nga may standby. Kasi ano nga pandangan nyo? Tilahing tao nga natayan. Tilahing natayan ti aon remedyo na. Ibang pamuspusan mi. Dikit kayo nga sa uwan 2 bulan met nga saan ka makapauit. Bali 3 bulan na. Dahil may 3 bulan nung tapos mabalin siguro nga makipauit ako. Kasi ano nga rin dikit utang? Kaya ilawlawag mo katakwata ti amin dyan. Ilawlawag mo katakwata ti amin. Awan ti maramit. Alangan ba't nga tawid hak? Ngayon, supit na pagplate. Awan pagplate eh.
At mga baga, gawit tayo pa lang. Ay, kasanong ba? Doble-doble na, gawit nga pleta, sa tuman umayin. Di ano sa milangan ti 2 bulan to. Kasano nga rod ahon pag nanagam? Basta 2 bulan nga sana ka makipawit. Dati may 3 bulan, sunton ti pa nagtrabaho mi, makipawit ak no katapusan ti may 3 bulan. No muna ta. Tanya. Sorry, tadakin nyo man kang kada ito. Pero right, titawag mo amin. Yung sapsapa ko mga timawag. Unang itay ko madama nga sales token nak dati ahin ti insurance. Kat timawag ka, di mayat ko ma. Kanya ti kayo mo sa nangalak ti insurance ko. Kat siyempre, si kating baga ka. Ang kabil ko dyan nga beneficiary. Graman na kita anak ta. Insurance. Uwan. Nakamambang nutam. Panangalam nga rin bayad mo. Kaya damat pala nabati ngayon batim kada kami. Usarin mi kabayatan nga ururahin mi ti paragpawid mo. Kaya nangarot usarin nyo ita. Sambat nga rin mabaling nga babawik. Alam ka mo kagrimedyo ta. Teko lang ko na. 2 bulan nga ang trabaho. 2 bulan nga jak makipawid. Bahala ka bilad ta. Malawan, Roman, marami dyan. Gwen, siya tigrimedyo. Agrimedyo Intuloy ko manon na yung trabaho na online selling. Yung talagang nagrigat. Sa alangin mo online manong. Kapag ko pa yan dinahanon ida. Digiti kakayim ko, digiti batch ko, digiti kakabagyan, nilakay ko, kakabagyan. Yung nakulbet damat manong na yun. May bubusan ti kwartami. May bubusan ti bagas mi. Awanin ti nagyan ti rep mi. Diyos ko pangalak ti kwarta ita. Masapul ko talagan. Kasapulan pa dati anak ko dati high school ti kwarta. Yung pinabangbang kong ti rupak manong nimi. Napan kini Auntie Claring. Oh, Betty, I'm very good. Ako nagtupay kami. Agbarbarik na kaniyak nga damay ka makakwarta. Alala na sumrek ka, dumanong ka, tumit lang unag ati pagdadam diya bayad ko utang mo. Auntie, saan at nagbayad? Ana? Among pampanunutek nga, hindi ko mapailang ang bayad ka ata. At nasuro ka makabulan ni lakay mo dyan, hanggang nagpawitan, di ba? Datang rin na problema, auntie. Tapay. May standby ti 2 nga bulan. Saan nga dago sa makastrek iti kumpanya, nangala ka nakwada. Miscommunication. Kahit mo masawan, hanggang umayagbayad. Umay ka lagpagpakasing, hindi ka pa makabayad. Hala nga dahil hindi. Umayak ko umutang manin. Nana! Auntie, please. So po, ya. Uri matin kabagyak ti amam asawa mo kitang batakas na. Ti utang, bayadam nga muna, sakbay nga umutang ka manin. Nakasla ko makastoy, agbayad ka, igamak, kut umutang ka manin, mabalimot nga sublik, kasi ay. Awamot nga rin pagbayad ko, auntie. Nayunam ka di utang mi, nagdakil ti utang mo. Suri ko mamatlaw no hamo magulpe kang bayadan basta agbayad ka ada ibayad mo ada iyonam. Awang ngorot anti. Jesus. Awan awon tibeted ko. Kasano ngorot nanti. Awan problema gdayta na. Tinulungan kayon. Iso nga nakapan nila kayo mo ijabrod. Ayim no umay ka manin umutang. Ay sus pagpakawan. Alanti ka bata into no. Wow. Kading 3 nga bulan, nagpawiton, nilakay ko. Dulamin. Hawanited ko. Pumano kan.
Imbag manong nimi ta dagiti pautang ko nga ilaklakok. Tadamat dagiti umutang, adamat dagiti saan nga mangikas, manong. Nabanak nagpagpakasi kada kwada. Awang karotakon. Alan bayadan yun. Ang damat may gamak manong nimi iti dayta nga gundaway. Gatang kunti bagas sa akod na sa perit na di masapol di anak kong inauna. Kananapay, sidaan. Ano sa min ati? Nagsida iti bunong ti marugay. Uno rangaw ti kamutig. Isod adangan natin iti likod ti balay. Ay, naglako ti ikan. Nalaka manong nemi. Gimatang ako natin 2 kilo. Hanap lang ng prituak ta ininutin mo nga idasarno ka iti bigat. Aging ka manong nemi na agmemesak manin ta nga aldaw liplipas ti pa nag video pa nag live ko manong nemi. Hindi matugtog tini daw. Nukat ko. Ay, si gagayang Sir Benny. Yeah. Malagip mo? Dito nga petsa. Dagay makabulanin. Sumimayak. Sumre ka? Tugaw ka? Sumre ka nagtugaw. Oh, mapamalayan na pagbayad mo. Dalam saan ako na mabayag? Awang nga rot, Sir Benny. Anya! Nakikitut ka mo. Sorry. Diyak kamin ekspektarin na sungbat mo ng pagbayad mo. Adan lakay mo diya, burod saan? Dito nga roti problema, Sir Benny. Na-stranded dati 2 bulan. So, next month, baka jak pa'y makabayad manin. O no, itaad may 3 bulan, baka narigat pa eh. Amom, kadagupay nyo nga sing-singre. Sika lang at ati magpa-high blood kanya. Taamong ka ti tagpungtot. Langam ti saan nangambot tagpungtot, sir. Amom, digitikas kanya kaklase ti tao. Nga nalumamay no makisarita. Nataer, di ba? Kinsikamil ka ng ibaga kanya nga nalaing ti sales stock ko. Amom, dagitikas kada kami nga tao kastoy. Nagpungtot kami. Grabe. Anak ko makapungpungtot. Maawatan ako ma Sir Benny. Maawatan ko mati sitwasyon. Ton ka ano nga ron. Di pa nagsublik. Huwag gayam cellphone number mo. Itin mo kanyak. Tatawagan ka sakbay ng umayak. Tapno sana ka mambanlong umay. Siya ko tumawag. No di mo may magano inton ka, no? Imbagag mat kang kaser. Nga makainti may 3 bulan nga tiyanak to pa yung makabayan. Ita, inton umay nga bulan, sa di may 3 bulan. Hanggang makabayan? Haan. Masapol ngagbayad ka. Madadahil tis diskartek. Diya kaya't nga, saan ko makumpleto ti, irimit ko iti dahito nga bulan. Diyak ba't nga rin mabaling abunaran? Nabunarak man, baka da interest na. Ureg interest to. Abunaran pa lang ti 3 bulan, sir. Hama na kang hanay na kasta. The cellphone number mo. Sige, sir. Imbagak manong. Dididamo nga yumain na manong nami dadayawag iti takneng tirupa na.
Kaya inatay, damo mi tagsarita. Ngamitay bagak, manunimi, nga tsak makabayad, ngawang pagbayad ko. Imo yung tirupa naman. Nakabutbuting matgahim dito nga tao. Nakunak tinakam ko manong. Nangunin na ta. Hampang nga naglukay ti erting tirupa na. Inakon. Tawagan ka. Iti anyaman ng oras. Masapol nga iremedyo. Nunaskin nga mapangka umutang ka. Tapno di kasta. Mabayadam ti utang mo kaniyak. Nalawag? Nalawag! Ala, naungat ka magkayam. Naungat ak. Nasyak ti saan mapagustuhan. No di mo kaya't naungat ak. Tuntawagan ka. Ibagamton nga tapagbayad mo. Anong nemi nakasara kak ti tao magproblema kita. No saan nagtumanin na makabayad, ket umay amis mo, maramit na katangara. Saan? Tanga mabalik, hanggang basta. Sapul nga no umay, saan ko adago sa pastriken. Mapanak mangayab ti kadwak, tumawag ti kadwak, tapno da kadwak, kata, hindi na dapat mabaling nga tangran no da makasaksi di panagtangran na kanya. Kanure no awan. Talabas ang sarakan. Pila babawik manong naming nga nang manugot nga nangalat insurance. Sila babawik. Manong nemi kakaasyak lang ng remedyo iti para iti daw nga kasapulan ni. Napanood ko pa yun, manong nemi. Ti umawat ti labaan. Napanak yun ni auntie. Handa ka manan, agbayad kan. Hananti, baka kayat yung siyak timang laban na gitarwatin nyo sa daktandanan. Na, kaya paunay ka matten, leti. At dapat ti abroad ti asawam. Manglukat ti laba. Awang narod pa iti trabaho na auntie. Doa nga bulan ng istambay. Ito no may pailang nga bulan ang tingka. Nga trabaho. Katapusan, kadata nga bulan, iso to pala pa nagpawit na. So nga pangasam ka di antiya. Urian niya ti paramid yung kanyak tandaan ng taklang. Tapno adala may ganak akwarta nga. Para di balon di kita anak ko mapanagbasa no bigat. Paunay ka maten, takas lakalag palapalaman. Nunas kang nagpalamakan ti katarabidek. Inapudno na. Diyak nakabayad iti insurance ko. Nagpa-insure ka. Doon nga lawas. Kalpasan nga ada ni Roman sa di abroad anti. Ada mo na imay nga insurance agent, agented insurance. Kaya inaanugot ka mayat. Nalukay na kasigod. Nagmayat sales stock na. Nagamon ti rupa na. Nakaw. Na makapungtot. Anti, permi. Kung naman lang no adasara na. Kinaasyan nak ni anti manunimi imbes nga agdalusak. Ay imbes nga aglabaak. Pinadalusan na kiti bodega da. Apo, nagdadagsen di kiti inyak akar ko manunimi tapno madalusak. Hasta una yung tilingat ko, po, Diyos ko. Hindi malpas ko, manong naming. Hindi nalpas ko. Binisita na. Apo, kinayam nga inlisi di kita sa amumin sublim at laan. Unanti. Kahit ko lang, nada makwarta. Ikisay mo taon iti utang mo. Natatandan mo. Anti, ganda ka di, imbagagmat ka na kayo nga. Para ka naging anak ko. Alan, auntie, please. Ay, po yan. Nung lama asyan keng ka. Leti, talagang hanggang ikan. Si utang kayo. Leto ini. Auntie. Adamat kayam lukning ti puso yun. Kaya masya nagarod keng ka.
Sa bagay, namnamak man kindi nga mambayad mo tututang mo, basta lagi di agpaw ito nilakay mo. Wanan ti, wan. Ngim nakiktutak manong nimi di agring ti cellphone ko. Kaslag parparik na kanyak. Iso da ituhin na dinauyong nga ahente ti insurance isukatan. Hello? Hello? Kulag tupay iso. Ana? Asa daga ko nita? Isa ka naman ito pagbayad mo? Awan pa'y pagbayad ko, Sir Benny. Awan pa'y. Saan ka pabalay? Bayad ka na ko na. Bayad ka! Umayag di balayo. Umpurme dito mabalik ko. Aguyodin! Punay na ito yung taon. Kunamla no anghel. No mis-isam. Nginagpungtot. Demonyo mat. Sa bagay, lumapatay na, naka-insured na tibiyag ko. Di adamawat di kita anak ko, hindi asawa. Ngayon papatayin na ka ta. Inadamang ko anong name nga nagsardang ng motorsiklo di sango ti balay. Timawag kak manong name. Sino tawagak, sino karubak manong. Hello, tata. Nidai ti dato ti karubam. Abay tata, timawag ka. Sarap cellphone, mabalin naman na pukawan. At na nakamotorsiklo ta sango ti balay, may saan ka di? Iwan, dito sakit ti bang paspasyar kang guwapo. Lo, at dan samatin lalakim kit awang pa'y manong nga bulan nila kayo mo dyan abroad. Tata, hentit insurance da ita. Umay ka man lang dito balay, tapno takadwag. Kit agpungpung to, taong mapagbayad ko. Pag nakidito ko sina tata, please. Sige nga ron, umaya kon. Nakigtutak manong. Tanakapigpig sa panang tuktok na itiri daw. Kunana. Halala. Lady! Oh, Diyos ko. Lady! Lady ang nakadaan, nakastrekin ni Tataro. Tata, densyo manong karoon. Lorata siya akong tiyo mangilokat. Siyat kasi kay mga tata. Linokatan ni Tata, densyo manong name dirida. Lady! Tartaramaan ko, sir. Tartaramaan ka. Anong tartaramaan ka magpagkapsi ka maglakay? Niletin mo sapor ko, saan nga sika? Leto ni Lady ni. Lady ka na. Nagbayad kan. Kaya utang mo. Awam pa sir, kasi nakunakang ka. Saan nga mabalin? Alala, saan ka nga sumre ka kasta? Malaksan ka. Mangayabak ti kadwak. Kadbugbugan na ka, kayat mo? Laglakayan ka. Apa ibagampay lang ti aramidam ko na. Or warning ang kalahin, sir. Amok intelligent na ka, di adal ka. Apa nga pilitam ti madi. Apa ko mapilitek ti madi, masapon nga pilitek ti madi nga ro, ti mayat agad sang mapilit. Sir, ako pagbayad ko. Ano nga ako pagbayad mo? Imposible. I-remedium ko na, i-remedium. Apa nga sa mong aramidan? Sir, pintasan ba si tagsao? Makisdarita ka na siyaan. Saan ang kasta? Kahit mo makisdarita ka na siyaan. At ang itad na? Apagbayad na tutang na? Ay, so lang isulahan? Sir, ore anyat aranamidem, pugtot ka man muna siya, tara. Panakisaritam, awan kunak, awan. Imbagang magkanggahan talo bulan, tsak makabayad, bakit di may kapatun nga bulan at danton. Itad kung to amin ka di. Kadan to pa interest na. Di ka di makawawat. Pimanaw metlayang manong nami ngamang mas. Ay, imbagman ta, kasi dyan tinaramid mo balasan ko. Kadadakbot nga na na. Nagama nagkatako yung tatak. Jesus, nauwi nga talaga. Jesus, apo. No maamon di kiti daddo mga tattao, baka no handa kayat nga gumatang idaklako ng insurance. Naglang ti sales stock namin iti tata. Siguro no timely nga agbayadak. Hanga tabat pa nangigkumat panagpungtot na. Kasi
Muna takapungtot ng sapeng nga binurbur tilugan na nakapaspaspas ng madayo. Jesus apo. Nagpungpungtot data agmamaneho baka madisgrasya. Agyamyaman nak manong nemi tawan saan nga griring ti cellphone ko. Inpunbuk ko pa din na tinagan na tapno amok nga iso. Timpang ko nga nagan na kit pungtot. Na pungtot. Awan ba't na manong nemi? Laging ka nga ti asawa ko ti sumungbat. Tumunot ti mawon. Hello. Honey. Nagrugi kami. Makalawas itan. Saan mo ka di nga mabalin ti bumali? Damdamo. Ako ba'y makabulan mi bumali akon? Haan nga mabalin? Marigatan kayo na yan? Hamo ka di may remedyo? Tinaldaw nga paggastusan nyo? Amamet, ngim di utang. Problema. Ni madlaan ti kalaring tinakautangak, di ba? Ang balikan ko na, taman nakaawat. Ngim di ahented insurance. Naminduan ngim may dito nga story, ti pungtot na. Kurang na lang nga, ramakan nak nga. Tilara, mapanunot mo kami. Tapi nakapanunot ka na nga li dita. Nagbintas mo gamit ti panag-sales stock na. Guwapo siguro. Naamon ti rupa na. Nakauyong ako naman no, nakasaan, nagtagisaran. Nawar tinaramid mo. Kaya tinauding iyumay na agad. Inayabang ni Tada Densyo. Ni Tada Densyo, ti kinasarita na. No saan nagsarding, ti pa nagpungpungtot na. Mga yab ti kadwa na, tapno bugbugan ta isuna. Ikasan tumanin taramidam numay. At bawit ka na, kasano ko ang bawitak? Alas, sige nga natin. Ikan ano sa kapilang? Pakumustam to lang na kita nagta, ha? Sa mga babayan ta bagim. Sa mga babayan ta kita nagta. Basta, tawagan ka doon, no, bawitak. Tayo doon kuntukin ka control number. Intultuloy ko lang tama nung name ti online business ko. Ngam kaskas di nga saan umanay para kada kami. Nga dito di ka po naman nung name no apeng mapanak manglo ti laba, mapanak yan daan ti tapno conforme ti mabalin na ipaobrahan niya. Nakita kaskas to ilang tangar kang kanayo na yun. Ha? Anti, kada ito'y katapusan. Agpaw ito ni Roman. Nga ta. Kahit manot ipawit na. Kahit nagdakil ti utang nyo kada kami. Iniinutan mo yung bayadan. Tapos siyempre, numang agpawit, i-budget ko mo ti makabulan mo eh. Kaya, no, adan to kwartamon, samon nga ramiden ti kas ramidem. Aman nanti, aman. Dadya ko atang ipawit na. Alam mo, sige, pagbayad min utang. Nangaro na insurance. Talo nga bulan ton. Ison to talagang gulpiek. Tapno, talagang, kaya na nga to, no, isarding mo. Isarding ko, disayang din, patinag ko. Kaya hanggang masayangan din, ha? At tuloy-tuloy dito ang panagbayad mo. Manong nga bulan? Duwa nga tawin. Nagbayag gayam. Makatawan ko maalagi din, nangina mo. So nga duwa nga tawin. Kaya po tila mapampanurot mo kami si Leti. Siguro talaga nga naalo ko yung nakanay dyan nga lalaki. Nagbayat nga di pa nag-sales stock na. Sa gwapo ko na.
Hello ko ka. Baga kat mo arman na ka na kat mayat ka. Hoy, haanin ante. Haanin ko na. Tanong ko mahanang yung pakit at kinauyong na baka mayat ka. Haan ko kayat ante ko na kumain. Matiliw ka ka nagiti bibig mo. Haanin ko na. Dihan aman ko mano saan nga nauyong, han? Nimot ante. Loko. Aging ka manon naming at timawag ang ti asawak. Oh, double pa mo ta? Short mo ti control number. Ay, Diyos ko, thank you, thank you. Adumat lang. Kaya kailangan na ni karing sweldo ti makabulan. Ngim, pagbayad ti utang, sige, ti utang ka talagang bayadan. Ngim no sa mo magulpe, di another month ton. Tinaskan kita, may ilasin ni para kada kayo. Tad kulata kami ng kani, auntie, kani di insurance. Kasano, depende di, pakaanayan na. Ti para kada kami, sa pulik, inaldaw sa pulik, ti para kada kami. Bahala ka. Yung marigatan ka, hindi mo pilitan. Nakamarigatan. Gimagatak kidi Dito yung 2 bulan nga, nag-standby ka. Kaya tuloy ko na tagagat ko lakay. Napiyang isok may tulong ko. Basta sa mga baybayan na Bing, hindi bagim. Uy, naong pagdanagam, kasta kamit. Ingat ka dyan, ha? Hangkag chichiks. Masaong kami na tag-chicks ito. Kadi, apa nga di kita duma, di kita duma. Siyak na Ano pala sa pulakan ka? Wala nga dinakbat-badad na. Nadiremedyo na. Sweetheart, naong pagdanagam. Idinaala ko ti kwarta manong na Emily mag-andirig na. Diyos ko, thank you. 3 nga bulan. Ay, 3 nga bulan. Sino mo nang nakbayadan? Diya insurance agent manong name iti muna analagip ko. Pakasdawa ka pa nga tamat ng sang nagtimaw tawag. Kasla pa kailiw ko ti, hello! Una na. Kasla kailiw ko pagit ka makikita di demonyo nga rupa na. Ang ano nga tatlangan na ita? No, mapana ka mismo ti ayan na kita makita ng updated ko king kuana. 3 nga bulan sa ikakbasit ti interest na di mayat. Han? Indahil ko ti cellphone number na. Unattended. Unattended nga talaga. Inulit-ulit ko. Inlasin ko manon nemi di para king kuana. Sak na pa niyan Dante. Oy, ana. At dananting sang ko makumpleto. Ang nga bali basta da. Jagudwa na. Ay apagkapat na lang anti. Inyunok ba si di insurance kat na mga ano. Isus sa po ya. Tapos sa angag pungtot. Kat na isim tumanin ngaway. Kat sana kanto kidayan. Sana kanto aprusan. Nanti mo. Anto mapasamag dat anti. Ngam ka po manong name ita saan ko makontak. Ano nga tataramida kaya? Nasiyat ba't kadi No saanin ko magsingir. Kung ko nagtinakam ko manong. Ngam sayang na di internet ko. Just in case nga rin nataka sa mapasamak kanya. Ma-aksidente kadakman matay nga Siyempre adala tamat to. Awatek Naka-insurdak nga rin. Kasi ito pa nang ilawlawag na hindi. No adaman natin panakakuang na. Kung sa gagangil lang, aksidente, o gagangil lang, pasamak, madangrana. Bete. Malagip ko manong. Napana ka mismo ito pisina na itang insurance. Yes, ma'am. Good afternoon, sir. Pakasara katakin ni Mr. Benny. Sino ka Benny? Duat Benny dito niya mo Teka di ububing, nga guwapo. Oh, what sir? Ay ni Benny Cuesta. Oh, Benny Cuesta. Ay, bad news. Apay, bad news ko na, sir. Ampay rimuhar sa hospital.
Da paling ti ospital. Na ospital? Na disgrasya ti motorsiklo. Ino ting ospital na, sir? Imbaga naman. Napanak manong nemi na talagang kasapulan na. Nanaruna di pasubrana. Di interes naman. Ninayo nagpakid di. Manen, tatulong kumateng kang kuha na manong nemi di ba nakadisgrasya na. Iti kwarto nga ayan na manong nemi nagtugtuga. Nilokat tiri daw. Babae. Ape ka di misis. Dakay ka dita asawa ni Sir Benny, ma'am? Uwen siyak. O may kukumasarong karan. Sino ka di? May saka na giti kliyente na. May saka na giti nalakuan natin insurance. Napanak ka rin yung opisina da. Isot ka po na nga namuak nga na disgrasya. Alala, sumre ka. Iti sa sarak ko manong nemi na ipasungad kaniya tinaamo nga rupa. Ngomis isim. Good afternoon, sir. Good afternoon. Gabutasan ka mga makontak. Napanag di opisina yo. Dahil gapunan no api nga nadamag ko nga dakat di ospital. Alakit yamanan tikin ni Apo Diyos ta. Saan ka napakaruan, sir? Ngayon nabayaga ko dito ospital. Maobserba lang ti may sangasakak. Isot napakaruan. O may kumagbayad. Ti talo nga bulan. Sige. Iyawat mo kini misis ko. Dadamat ti resibo dita. Honey, pakiresibo, pakiresib. Dito, sir. Ma'am, dito. Dito mati, interest kan tulong ko kada kayo. Horisanin. Aman, sir. Kasing karik kada kayo di. Adan to interest na. Kat gapot ha, na disgrasya ka kita, ninayonak tap natulong kumatin ka kada kayo. Lady, I'm so sorry. Nagbadis pensara ka. Ito namin nga, kinapungtot ka. Sorry. Ininterasan pa hin sa adapahin tulong mo kada kami. Sikat ka sa sayaatan ng klentek. Sikapin at imay. Gamot na siyak na rin ti ado utang na. Saan nga sikat na kautang. Di kahit na nga sawin. Saan nga sisiyak ti kinapungtungot mo. Lady nagan mo? Uwan, ma'am. Lady, kasto yung amin to galit asawa. Nakasaysayaat. No, talaga nga. Nasayaat. Yung natakapungtot na. Diyos ko. Nakaro. Isugang ka na yung kong magbagahan. No muna no takapungtot na kat pagpupungtutan na silinyador ta motorsiklo na. Isumat na dalaw ko idi. Imay sana pimano kat permin nakapaspaspas. Madisgrasya kanto lang at akong kunak narod kat ni napasamag ti amin. Adamat ka di pagsayatan na. Ti kastoy nga napasamag. No badak ka lagastos. Yung dapat pindasan ata. Naka-insure ito na. Ahen tingar ti insurance. Imposible nga saan nang umuna insure ti bagina. Orita kami amin. Naka-insure kami. Ikang kanay nang ibabaga nga.
Di nantun aramidan tek pungtot. Tawang kanun maalalat ti pungtot. Gusto met, kang kanang magbagaking kuanat kasta. Namat kiti pagsayatan na, takas to tinapasamak, tapnotan pagnakman ti asawak. Sigurado, amunan to na kontrolon ti riknanan no kastangan makapungtot, dagustan to kontrolon ti riknanan gabot ha. Adan, pakakitaan nga madit resulta ti sa tinapungtot. Ala sa anak nga nga baybayag, get well soon. Alistom tagpaimbag, Sir Benny. Ta siyempre, nakita tantunganin, no may nagtusing rin, iti month na, Diyos ko, akit adda kanto manin. Siguro, sir, hanggang nga napungtot. Manong Nemi, kasla namin pinsan nga nabang aran tirik na. Tawanan, ti posible nga, kaboteng ko, wano anyaman dita, nasaangan na siya, napasama. Monthly, manong Nemi nga, kipat patulod ti asawak, o rin sana akong nga online business. As kaswaglatan manong Nemi, nagit anak ko, ti balay, ti bagi, kentap no damat sangga ba silang pangwarta ko nak. Agluto ka na iti merienda manong, bihon, pansit, kanda dumapay, amok mo tagaramit ti puto, potsinta, adamat po unak, di ison. Namimpinas manong Nemi, nga i-business di makan, ngam datay hanga makan. Tadya makan ka talagang kasapulan ti tao. Mamirienda, makan, mabsog da. No umay manong Nemi ni Sir Benny na isem at nakasagana mo at pagbayad ko manong. Thank you, Letty. Thank you, Sir Benny. Kasta naragsak na rupam. Una taon kapungtot ko eh. Gananat ka. Tiyak to kaya tindag motor. Mang kwakton. Mang batang ato or second hand lang ako. Nga 4 wheels. Baka delikado pa ya. Anak ba't ka na pungtot? Naanadak mo din. Ngayon, agusarak to ba't 4 wheels? Nga ba't damatin ialak eh. Kakaiso na nga, no sa anak ko mga na-aksidente, hindi ko mapelang ako nag-branch manager ak. Ngayon na-reach ko matlaing. So nga, tagdama, nasa akong branch manager ita. Hindi nagdakal ti commission mo no kan. Wana, tati commission na kiti ahentek, nasa ti manager da, ag-commission akmen. Ay, mayat nga rin na kasta, sir. Kumusta mo nila kayo mo? Okay, met. Tunang sagbet na. Mabayag pa 4 years ko na. Ti kontrata na. Sandok bakasyon. No anda okasyon iti balay da manon Nemi inimbitaran da kami. Ket mapang kami met nga giina. Nagbaring kami manon Nemi close friend kini Sonia nga asawa na. Awanan tinagbaling nga problema man. Da talaga maasikasok da kita anak ko, matulungan kita, iti leksyon da. Maistimar ko matibagik. Kanahan matlataman nun Nemi, nga karami da iti merienda, masuplayak manon Nemi, iti barangay mi. Nadamatan na, wave ko, nga sinaid karak manong. Tapos na alisto ak nag-deliver kadag iti merienda. Napiyalamat nga may tulong ko iti asawak manong. Kat siyempre, di ganansya, umanin nga para kada kami, manaksid no dadak, makuha kasapulan na iti anak ko iti eskwela ng kwarta, isot maksay no kanat sweldo ti asawa. Iduldulin ko. I-deposito. Tanong kas no lahing, papintasin min tumitan ti balay mi with complete alikaman. Kastamatan manong, baka no dakdakil ton ti may gamakawarta kita sa anak to ang agisusurpay manong Nemi iti merienda no diket mangiparakderak ton nga mismo ket ison tumeten
Dagiti customer ko no, iti mangdanon kanya. Next year, palubos ti apo manong nemi suntot mo na panagbakasyon ti asawa. Wine, kat may ilo kami kang kuana. At dumteng to deta, agad naragsak ka to na yun. Numabaling kat sa angkot to kumapalubusanan, ngam sigurado kang sublin tumatlang deta. Gabata dupay kita nasken ngang kam sa ganaan, para ti masakbayan, dagita anak mi. Neto nga rod manong nemi, ti isple ng pagkasalitan ng nakmatimburay, kat sabi ko matad namat na ibatik nga andal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nimengeg, kan nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rod agyaman nga pagayam mo, Lady. Lady, thank you. Kada kita nga datang kayong boray nga pakasalitam.